Article 3, Section 4 in the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita. Interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo nga mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Ug karon, aniya ang inyong anchorman. Straight to the point. Nini mga oras sa may gala tagantag pagtagad kay atong nakontak na gyud og atong mahinabi dis kanginan mahigala ang atong special investigator sa National Bureau of Investigation nga si Sir Benvenido Panican sa NBI atong mahinabi ron buntaga mga kaigalaan aron paghatag sad o pagtagad mahigala o paghatag og esplikasyon sa habig sa NBI labot ining issue may labot mahigala sa kamatayon niadtong Stephen Corilla ang usa mga higala ka factory worker diri sa may URC sa Mandaue City. Atong tagag pagtagad karong buntaga mga kaigsunan. Anas tong linya atong tagag pagtagad. Lahat ng tanong, straight to the point. Sir Benvenido Panican, maayong buntag sir. Live taron sa DYHP RMN Cebu. Good morning. Good morning, sir. Oo. Sir, kining amo gyud kang gitawgan kay magtagalog lang na siya. Pero okay, kay Tagalog man ni sir, no? Okay. Okay. Amo kang gitawgan kay kini bitawng report sa mga pamantalaan, quoting you nining maong report. Unya ang headline sa baningon NBI 7 URC not to blame in factory workers death. Lain-lain man ang reaksyon sa mga tao, sir. Pwede bang ma-explain nimo ni sir? Na misquoted lang siguro ako kasi sinabi ko na NBI is still investigating the incident and initially we find no circumstances na maglilink sa company. So initial lang naman ang investigation namin at wala pa, hindi pa nakukumpleto. Ongoing pa rin yung investigation. I see. I think I was just misquoted by the reporter. Okay. So sige sir, so at least na misquoted lang unya doon na mo'y timeline sir kano sa kamahuman ang investigation sa NBI labot ani? Marami po kasi yung kukunan ng statement nito, mahirap magbigay ng timeline. Anyway, everyday naman mayroon kaming kinukunan ng statement ng mga testigo at kinukulate namin yun, iniipon namin kung ano ang mga sasabihin nila at later on, evaluate natin kung sino talaga ang dapat managot. So at least na kuha na mo sir, at least klaro ni nga posible misquoted lang ka ni ining pagkakuan na di ay. Yes sir. Oo. Yes sir, hindi rin natin dinidiscount yung liability ng company kung talagang may negligence at may nagpabaya para ayusin yung mga machine sa loob. Isasama natin sila kung mayroon tayong i-charge sa kaso. Okay. So nasaan na tayo sa investigasyon ngayon sir? So far, sabi ko nga ongoing pa pero mayroon na tayong person of interest. Okay. Ano? May mga indikasyon na mayroon tao din na responsable sa insidente na yon. So far sir, how many witnesses have you interviewed? Mga 5 at talagang detalyado ang pagkuha ng mga statement sa kanila. Step by step, all details, wala tayong nililit detalye tungkol sa incident. Lahat ng oras, lahat ng segundo kung nasaan sila, tanong ginawa, ay nakadetalye po yan sa kanilang mga statement. I see, okay. Cooperative ba naman ang management sa investigasyon po, sir? Yes, very cooperative naman at sila ang nagkukusa na ibigay o dalhin sa aming opisina ang kanilang mga empleyado na posibleng may nalalaman sa insidente. Mas mabuti ito sir, parang maano natin at hindi na mangyari pa ulit ito mga ganitong pangyayari, no? Well, na-address na yan ng company through the recommendation ng DOLE na nagkandak din ng kanilang investigation.
mayroon na silang ginawang sa company para maayos yung mga makina nila doon. Itong namatay na factory worker na si Stephen Correlia ay sinasabi nila na under ito sa isang agency. Pwede bang malaman sir anong klaseng agency ito o anong pangalan ng agency? Parang HP Asia Employment Agency. HP Asia. Mayroon bang insurance ang mga tauhan po nila sir? Ano po sir? Mayroon po bang insurance ang mga ano nila, mga employees nila? Yan ay iimbestigahan pa po natin kung covered sila ng insurance. Oo, dahil Every worker, kasi compensated sila, may employment, may agency. Oo. Kasama na siguro ang insurance doon. Oo, dahil yung itong mga workers na ganito, especially itong mga factory workers, yung mga nag-supply na mga workers ay talagang kailangang ma-insured sila eh. So yung ibang mga agencies na tanong namin, mayroon daw mga insurance pero hindi nila alam kung itong itong nangyari diyan sa URC kung may insurance ba. So hindi pa natin na-check yan, sir. Titingnan po natin kasi lahat naman ng gulo ng investigation, titingnan natin kung covered yung insurance. Pero sa aspeto na yan, hindi tayo gaano nagkukuha. Kasi ang concern lang natin ay yung criminal liability kung sino man ang may criminal liability. Sa civil aspect ng kaso ay yung complainant o yung asawa ng biktima o yung parents ang pwede pong maghabol doon. Naka-lisod-lisod ko in Tagalog. Sir, can you understand Cebuano if I'll just... Siguro po, sir. Siguro po, okay. Okay. Ito bang nangyari? Sir, ano ba ang doon sa may sugar pulverizer? Malayo ba yung switch ng sugar pulverizer or malapit lang sa machine? Malayo yung ano, sir? Yung switch. Malayo? Bali, dalawa ang switch nito, sir. Sa katabi ng pulverizer machine, mayroong switch. Okay. At mayroon siyang main power board or yung main switch na medyo malayo at a distance of about 5 meters away sa pulverizer machine. Okay. So may sa tabi at mayroon sa malayo. Itong sa tabi, sir, yes, pag i-on itong sa tabi, muandar ba ang makina or dili ra makaandar? Kaya ang main switch good ang paandaron. Yung sa likod, dalawang switch button ang nandoon. Ang para sa steerer at saka doon sa conveyor. Pag pinindot mo yung green button ay aandar po ang steerer at saka yung conveyor. Pero hindi aandar ang pulverizer. Kasi ang switch ng pulverizer ay nandoon sa main power board. Yung 5 meters away from the machine. Yes, sir. Okay. So, ibig sabihin, kung walang mag-on doon sa main switch, hindi mag-andar, hindi mag-function itong machine? Hindi po. Ang tinitingnan po natin ngayon, ang switch dito sa malapit sa pulverizer na maaaring mayroong nakapindot, kaya umandar ang steerer. Ito po kasing pulverizer, tatlo po ang components nito. Ang nasa ibabaw ay pulverizer machine. Pulverizer. Yung ibaba ng pulverizing machine ay yung steerer. Okay. Yan po hinahalo yung sugar. Yung pulverizer, ginagawa niyang powder yung sugar. Ang powder na bababa sa steerer, minimix din yon ng steerer, yung sugar. After that, bababa na yun sa conveyor para ilagay na sa sako, i-rebag. Yun pang process doon. Oo. So itong nangyari nito, sir, itong si Stephen Correlia, yung namatay, unang-una, dahil naka-assign siya doon sa packaging, bakit daw nangyari na siya ang nandoon sa may machine? Ngano man nga dito siya nasulod? Base po sa investigation natin, ay mayroon nagtawag dito sa biktima para mag-assist muna doon sa paglinis ng pulverizing machine. Kaya lumapit po ito at naglinis siya doon sa machine. Mayroon bang okay. Yes, sir. Naaba ni request form, nabay memorandum niya nadawat kay sa pabrika man gud sa packaging niya niabot siya dito sa machine nga wala man say technical know-how. Naba say memorandum na dawat ani nga adto si assign dito para motabang pagpanghinlo?
Actually, wala po. Kasi parang ang nangyari ay tinawag lang ito habang dumadaan yung biktima para mag-assist doon sa paglinis. Wala pong order, walang memorandum para talaga maglinis doon. Nahibaw-an Hindi ninyo... naman doon talaga assign, hindi naman talaga doon assign yung biktima kundi sa ibang department ng factory. Oh. So, nahibaw-an ninyo sir mga ngan aning nagtawag niya o kasi nagsugo niya pagsuod dito sa masin? Yes sir. Oh. Oh. So, unsa man ni ang nagsugo niya sir, iyang kauban ng empleyado or supervisor or manager at that time? Kauban sa trabaho. Kauban kalibel ra niya sir or supervisor? Or at least dunay command diha, leader ba ka? Kalibel. Oh. So disugot ra po ni siya daydayon nga gisugo siya dito. Yun po ang presumption natin, nagsugot kay umakyat man siya, siya ang naglinis, nagsugot siya. Unsa man pagkahitabo sir kanang nasud siya sa makina sir kay lahi magod na pagkakuan? Kada bitong ang pagkagaling sa iyang lawas in taon ba? Dili siya miagi aning bintana sir or kasi yung stirrer kasi sir, mayroon siya mga malalaking spike doon sa loob. Oo. So nung umandar yon, tinamaan yung biktima kasi yung kalahating katawan niya ay nasa loob at kalahati nasa labas. Oo. So nang tamaan siya ng spike ng stirrer, hinila siya papunta sa loob. Yun ang nakatama sa kanya, yung malalaking bakal na parang spike ng stirrer. Oh. So kining na ay bintana sa pulverizer diha siya ni agi sir? Yes sir, diyan sa medyo maliit lang to, kasya lang siguro ang isang tao. Misud siya dito sa makina or ang iyarang ulo yung gipasulod dito or ang iyang tiil may gipasulod kay murag lahi man ang pagkakuan god sa autopsy. Noong naglilinis siya ay kalahating katawan lang ang nakapasok doon sa stirrer machine. Parang pinupunasan niya lang doon sa loob. Nung umandar ang stirrer machine, hinila siya ng spike ng machine papunta sa loob. Kaya yung buong katawan niya ay pumasok sa loob. Mabuti na lang may naka-put off sa machine. Ayun nga po, kaya lang huli na rin nang ma-turn off yung switch. Oo. So at least identified ninyo sir ito nag-turn off sa switch. Sort of that, person of interest. Pero wala pa talagang yung direktang magtuturo na siya talaga ang nag turn on ng switch ng machine. Yung nag-turn off na identified, yung nag-turn on hindi pa. Yes sir, identified na. Identified yung nag-turn off, pero yung nag-turn on Yes, hindi sir, pa. sir. Identified na sir. Yung nag-turn on at turn off, identified na sila. Yung nag-turn on ay binay-verified pa natin sir. Nagdadagdag pa tayo ng additional evidence para mapinpoint natin na siya talaga ang nag-turn on ng switch ng machine. Oh, okay. Pero yung nag-turn off, identified na kung sino yung Identified na rin sir. Identified na. Oo. Ilan ba yung mga operators na nandyan sir sa machine na yan? Actually, isa lang ang operator nito eh. Aha. Oo, bali ang nito, may mga maintenance na every now and then nag-aayos kung may repairing siya ang machine. So, yun nga. Just during that day, ay inayos yung machine na yon. At sinabject din yun sa testing at okay naman ang andar. Oo. Hindi natin alam kung nagkaroon din ng malfunction. Oo. Oo, kaya nangyari. Pero ang tinitingnan natin talaga dito, talagang mayroong nag-push ng button kasi ang machine hindi andar yan kung walang intervention ng tao. Yeah, oo. So, isa lang at that time, isa lang ang on-duty na operator ng machine. Dalawa po sila, dalawa. Dalawa yung on-duty. Yes, sir. Oo. Oo. Ano ba ito mag-operate ang machine, sir? 24 hours ba ito mag-operate or office hours lang? Office hours lang. Office hours lang. So, dalawa ang naadya na duty diha nga mao'y operator. So, silang duha ang giibisigar, sir, kay automatic man nga naon maning machine niya, kamura may operator. So, silang duha gyud ang atong ibisigaron nila. Yes, sir. Yes, sir. Oo. So, nilang duha, sir, naara gyud nilang duha. O ginsay nag-on adtong panahon na. O sir, nakuha natin sila ng mga respective affidavits nila. Oo. Wa mo'y plano, sir, nga kining duha atong ipabos og lie detector test para mahibawaan kung kinsa na nilang duha? Yun talaga ang inimpasans namin kasi nakikita namin na may
kuhan sa mga statement nila. So isasubject natin sila sa polygraph examination or lie detector test. So kadelikado pod nga dili palimpyuhan dayon og worker nga dili familiar sa machine nga gikan patong gi-repair, sir. Actually, hindi naman talaga delikado kahit na hindi ka familiar. Kasi ang bottom line dyan, yung nag-turn on doon sa switch ng machine. Kasi kung hindi turn on yung switch ng machine, ay hindi naman talaga andar kahit na may naglilinis pa doon sa loob. Pero ano kaya yun, sir? Yung pag-turn on, kung may mag-turn on doon, baka basig hindi niya nakita ba? Wala sa kakita or wala sa kabantay nga doon na ito sa sulod, ang pag-turn on niya tungod sa kalayo? Ana ba ang sitwasyon ka, sir? Sa may circumstance? Isa sa pinaka-assume natin yan, sir, na posible yung empleyado na nag-turn on ay hindi niya alam na may tao na naglilinis doon sa loob ng stirrer machine. Parang i-turn on niya. Parang nasipyat lang siya, sir, no? Nga iyang gi-turn on, parang hindi niya makita dahil kung doon may operator doon, may mag-turn on doon, based sa inyong observation dito, sir, dili makita kung doon na ito sa sulod. Ganun nga po ang nangyari. Kasi during that day, right before nangyari yung incident, ay magkakandak sana sila ng testing doon sa pulverizing machine. So, it could have been prematurely na napindot yung buton, kaya napaandar niya yung machine. So, asa may napindot, sir? May tao pala doon. Yung buton sa katabi or doon sa yung 5 meters na buton, yung main buton? Sa likod lang po ng pulverizing machine yung buton. Nasa likod lang, nasa side part ng machine. Pero yung ang bintana, sir ba, wala man ma-close. Ngano ka nga ni andar man ang machine nga wala man ma-close sa bintana. So maybe may something is wrong or malfunction yung machine. Yun nga po ang tinitingnan natin siguro, I don't want to conclude, pero it might be accidentally napindot yung buton. Itong mga ganito, sir, yung mga factory na mga ganito, stricto yung pag-implement ng balaod nato, no, sa itong compliance sa occupational safety. Kinsa may mga safety officers at the time, sir, nga on duty? Actually, walang ang naka-duty lang doon yung mga maintenance sa machine at saka yung mga supervisor ng department na yon, ng area na yon, sa cream mixing area. Nandoon yung supervisor. So dito ang supervisor at that time sa paghitabo. Yes. Pero ang safety officer nila, sir, wa dito. Wala pa naman silang taong designated na safety officer para mag-duty doon. Kay kung man ka nang stricto man ang libon ani nga kinahanglan daw naging safety officer, especially in ani nga factory ba, sir? So tinuod ang DOLE nagconduct naman ng kanilang sariling investigation at na-found out nila na pila yata mayroong negligence yung company, kaya nag-recommend sila na ng stoppage sa work, stoppage ng machine, at nag-recommend din sila na lagyan ng emergency switch yung machine para just in case may nangyari ay madaling ma-address yung incident, ma-i-stop yung makina ng factory na yon. So wa ni siya ikuan gyud, sir, kanang pasilang tinuod to nga way camera gyud, sir, way CCTV sa dool? Doon sa loob ng pre-mixing area kung saan nandoon yung pulverizing machine ay parang walang CCTV. Asa naman ilang mga CCTV na gibutang, sir? O naka-observe mo? Along Bigo, kasi parang yung nasa pinakataas na kasi yung area ng pulverizing machine. Ang mga CCTV nila concentrated lang dito sa mga production area. So katong doon to sa may pulverizer, walay CCTV dito? Pero nga po. Katong panahon na, sir, ang makina atong panahon na, mga unsang oras man kuno to nahitabo, sir? Mga 2 o'clock more or less. So 2 o'clock, kanang 2 o'clock, kay office hour pa man na, supposedly, ang makina na mag-andar unta. So katong panahon na wala mag-andar, nga naman kuno, sir, unsa may hinungdan. Nga gipatrapuhan man to, dunay kakulian ang makina at the time, naundang sila sa ilang operation?
Actually, ang nangyari doon sa makina ay barang inayos, pumalitan ng belt drive ng kanilang maintenance at muli itong tinisting. Pero nang tingnan ng maintenance yung loob ng stirrer machine, mayroong naka-abandon na tubig. Kaya tinanggal nila yung tubig. Pagkatapos, nagpa-assist yung isang empleyado dahil yung maintenance ay medyo may edad na. Nagpa-assist doon sa isang empleyado at tinawag itong biktima na tulungan maglinis. Kaya pumunta po yung biktima doon sa stirrer machine at siya po ang nagtanggal ng tubig doon. Yun nga, nang nandoon na siya, nangyari ang aksidente. Oh, so yung naka-trigger pala na pasok yung biktima doon dahil na ano yon na stop yung machine at pinalitan nila ng belt drive, no? So mayroong problema talaga doon sa machine, pinalitan ng belt drive tapos natingnan may tubig, so mayroong because it's unusual na may tubig, no? So may problema talaga ang machine. Siguro ang tubig na yon ay galing din sa sugar na na-liquefy. Kasi ang stirrer doon po na-stuck yung giniling na sugar. So, maaring na-liquefy yung sugar, kaya naging tubig yon, naging liquid. Oo. Wala ba'y technician doon, sir? Technician sa machine, technician na maoy nag-supervise atol ining paghitabo? Actually, dalawa ang technician na nandoon na nag-supervise sa kuan ng pag-ayos ng machine. Aha. So, dalawa ang dito. Nya mo to nga pagtan-aw na katong dapat kay katong usa kuno sir matud pa sa nakuhang report dunay usa nga gisugo ni baliba daw. So kini si Stephen Corilla maoy gisugo na pod ug wa mo balibad mo ning nisod sa machine. Tinuod di sir? Correct. Tama po yan. Na-imbestigahan na po natin yan at nakuha na natin ng statement itong empleyado nga nagbalibad. He was also traumatized dahil nga kung sinunod niya yung utos ng supervisor nga sa maglinis, baka siya daw ang namatay. Oo, no? So supervisor talaga yung nag-utos, no? Supervisor yung nag-utos. Doon sa una, supervisor ang nag-request sa kanya kung pwede siya maglinis. Pero doon sa biktima, level na empleyado lang ang nag-request na humalili doon sa paglinis ng machine. Okay. Pero mayroong problema talaga. So from the very start, ilang oras na daw na stop yung pag-andar sa makina, sir? Kaya ilang man itong giilisan na. Naundang ang makina, ilang giilisan o belt drive. Unya, nakita doon ay tubig sa makina, nagtubig siya. So doon ay problema ang makina di ay, kaya nagtubig man. Mauna nga ilang gikuhaan og tubig. Pila ka oras ko doon naundang og andar, sir? Mga alas 12 ka ni or mga buntag pa na naundang? Yes, earlier that day pa, inayos na nila yung machine. So mga buntag. Natapos na ayusin yung machine, mga 2 o'clock, kaya nag-conduct sila ng testing. At okay naman ang andar, ayon sa maintenance. Okay naman ang andar ng machine, nang itesting nila ito. So katong pagkahitabuan nga mag-testing na mao tong wa sa kabantay nga pag-on ay sige, testing ana. Wa sa kabantay nga doon na pa'y tao sa suod. Mao ning hitabuan day, sir. That is the very possible scenario. Kay dili makita, sir, no? Og gang dunay mag-on sa pikas dili makita. So unsa may recommendation nimo ani, sir, para di na ni mausab? Magbutang tao kanang samin ba ka? Magbutang tag mirror nga at least ang muon ba makakita sa dito sa kwan og nabay tao sa sud og wa ba? Hindi na pa mo siguro kailangan ng mirror kasi yung stirrer manhole na nakabukas kung saan pumasok doon yung biktima ay nakaklose naman talaga yon. Hindi naman bukas yon, nakaklose yon. Binuksan lang para tingnan at linisin. So after na dapat maglinis ay sinasara po yun, binabalik po yung takip. Saka i-operate yung machine. So kining mayroon talagang problema dahil yung labor, sir, yung Department of Labor and Employment na nag-conduct din ng investigation, sabi nila sabi ni Marites Mercado, yung Chief of the Tri-City Field Office ng Dole, na yung kanilang inspector daw ay sinabi na ang findings daw ay yung quarterly maintenance of the involved machine was insufficient daw. Ito ang findings ng Dole. Will you subscribe the findings of Dole, sir?
Wala, masyadong technical na kasi yan ano? Parang hindi na, well, sa akin, masyadong kuan yung quarterly maintenance. Dapat more open silang mag-conduct ng maintenance check-up ng kanilang mga machine para aiwasan yung mga ganyang pangyayari. Kasi yung machine, dahil sa wear and tear, nag-malfunction din yan kadalasan. So, umaga pa ito nag-stop yung pag-function ng machine dahil sa nangyaring yung belt, sabi mo, yung belt drive, no, na kailangang itingnan. So, umaga pa lang, mga anong oras sa umaga, sir, nag-stop functioning yung machine? Mga 10 o'clock or 9 o'clock? Mga 9 o'clock, inumpisa na nilang ayusin yung machine Oo, so mga 9 o'clock, nag-ayos na sa machine. Tapos pag 2 o'clock na, natapos na yon, so moto nga ilang gitistingan o okay na ba ang machine? Yes, at according to the maintenance, after ng testing nila, okay naman ang takbo ng machine. Oo. Yun lang, hindi nila namalaya na may tao pa doon sa loob, yung na-on yung switch. Tama po yun. Oo, kasi nung malaman nilang may tao, after na may turn on ang switch, ay parang nagulat ang maintenance. Oo. So, dahil may hindi talaga niya alam na mayroong tao doon sa machine sa loob. Dahil alam naman natin na hindi naman mag-on yan o hindi naman mag-andar ang machine pag walang nag-on. So, yan ay realistic na ano ba, no? So, mayroon talaga nag-on pero sa tingin niyo sir, hindi intentional yung pag-on. Hindi naman siguro sir kasi hindi naman kasi unless na mayroong kalaban o sama ng loob yung isang nag-turn on doon sa biktima. Posible intentional ang pag nagdaganon. Pero dahil negligence lang, hindi alam ng empleyado na may tao roon at na-switch on niya yung button ng switch ay talagang negligence. So mo na nang hitabo no nga kuan kinini ang kato sir investigation ninyo bago pa man to 2 weeks pa man to nagtrabaho so wala toy kontra diha kay buutan man kuno tong tawanan si Stephen Correlia. Opo, wala pang kontra wala toy kontra kay so dili ni kung doon natay criminal case nga ipasaka dili ni criminal case by way of with criminal intent, no? Ang nangyari ito negligence lang or imprudence in the part of the machine operator na parang lack of foresight or lack of skills in the part of the machine operator. That's why he turned on the button of the machine. So parang ganun lang. Hindi yon intentional dahil walang kalaban Pero later on, pag na-find out natin na intentional, baka mayroong testigo roon na mag-come out, may intentional yung paggawa na napangalan natin na mayroong samaan ng loob kung sa biktima, posible maging intentional yun dahil may intent. So sige sir, so at least sa ngayon na nalaman natin mayroong problema yung makina from the very start. That's why na-stop yon at nilinisan nila tapos yung okay na nakita nila mayroon pang tubig. So that's why ilang gisugo to si Stephen Correlia dahil may problema pa doon. Yun ang nangyari, no? At saka yung pag-on din baka unintentional siguro, hindi makita pag may mag-on doon sa likod, hindi makita na may tao pa pala sa loob. So, yes. mayroong so far sa ating nakita ngayon baka may negligence in the part sa mga employees at mga officers na nandoon during the time of incident. Yan po ang initially na nakikita natin, talagang true negligence lang. Initially, hindi pa talaga conclusive yung finding natin. Sige sir. So, yun, at least naklaro na to sir. Kay importante na explain ninyo ang inyong side sa ani. So, at least na misquoted lang ka sa reporter baka ani apan ang tinuod padayon pa ang investigation sa NBI. So, we will wait for the final result of your investigation sir sa mga pangyayaring ito. Okay sir, okay, sige. Thank you, sir. Sige, sir. Maraming salamat, sir. Thank you so much for giving us the time here in DYHP. Salamat. RMN Exclusive. So, klaro na, Inday Ken. At least, maklaro na to ha, nga ang NBI may gala, padayon nga nag-investigate,
O niya kon magud kay kinini ang mura magutog maka-shock sa to mga way liability ang kuan ba URC. So karon giklaro nila nga na-misquoted lang to si Sir, no? Si Sir Benvenido Panikan sa NBI. Mamo na importante nga ma-interview nato sa hanginan ba kanabang live bitaw para nga klaro gyud ang interview, no? So karon ako lang tong kuan ba nga nani gini kay nalain pa ba ang kuan day ang kanang tagtungod ba? So kini mga higala dunay problema. Ang machine alan mabito to na kuan na stop tong machine mahigala dunay kakulian gitong machine. Onya limang kaday nagtubig ang machine day. So motong gi kuan dito. Kinilandaan ang pagpaso dito sa kuan, ang pagsugo ana nya kinsa tong mga officers dito di man na pwedeng way safety officer wa diha ang kuan, no. So dunay problema sa makina, dunay tulubagon ang management. O dunay negligence in the part may gala sa mga operators ini, another tulubagon sa management kay responsibilidad naman sa management ang ang selection and supervision sa iyang mga empleyado. Ni ang importante may gala at least atong gipa tagagigayon ng NBI nga maka-explicar sa niini mga suking tigpaminaw. Mo to may gala at least naklaro to day ha nga dili sa ingon nga naabsilto na ng URC ha. Ini Universal Robina Corporation. Pero akong panawagan sa URC kay Gukongway Group of Companies man kung mahimo kuan na ninyo ayo yung pasagdi ang agency nga maoy mo kuan, maoy mo atubang sa responsibilidad. Atubangan ninyo ni unya labi na mahigala si John Gukongway, pilantropo man to mga sukitig paminaw ning founder ani. Kung pwede ba ako lang ba? Pwede ba ning matagaan nila scholarship? Ang mga bata taon ba? Tulogon ni kabuok ni mga bata. At least ang ilang future bitawa na ilang papa taon nga mo nang ginabuhi para nila nya ang company bitaw magkapasalig bitaw nga kon dato ganing Gukongway Group of Companies naman sila mga foundation siguro day ina ko suggestion na ning ako ha nga kun na ninyo ni kaluoy taon tulo ka mga bata gagmay para ba atong balikan rong tataod mga sukitig paminaw at least ang NBI ni klaro nga dili to kuan ha na misquoted na to sila nga way kuan ning URC. Doon na ni problema lang ang doon na gani negligence mahigala in the part sa mga empleyado. Doon na ni mga higalay negligence, doon na ni tulubagon ang kumpanya mga sukitig paminaw labi na dito ni mahitabo sa gitrabahoan yon. O ang ilang machine mo nakakaon mga sukitig paminaw. Radyo mo nationwide. DYHP RMN Cebu, the official #1. Radyo mo nationwide. Straight to the point. Niya sa tong linya mga kaigsunan atong tagagpagtagad atol sa atong interview mahigala ni Mr. Benvenido Panikan, NBI 7 mahigala nga investigator. So salamat kayo kay at least nagpadayon pa ning ilang investigation karon, no, sa NBI o sa pulis labot ani mga higala. Kini magud kon magud ni nya ako lang panawagan sa kining Gukongway Group of Companies dako man kani sa higanti Manilan kanang atubangan ninyo ning responsibilidad ayon ninyo ingna nga ang agency man na ilaman na sa may kuan do na employer relationship di man na namo empleyado kanang anak bitaw ayaw lang anak, no, atubangan ninyo ng responsibilidad unya dako man kay mong kumpanya, no, kining mga anak taon ni Stephen Correlia ko matagaan nig scholarship in Daikin para nako day ba kuan ninyo ni oy atimanan ninyo ni oy gagmay para bataw mga bata, no, tulo ka buok ang gagmay pa niya wala sa ipapatahon nga maka tabang nila sa ilang magpagdako nila. So luoy kayo taon. Okay, so ato rong gikunan dili na makontak atong wan tingali sa signal siguro nagkuan gon mobiling magun ni Miguel do na siya i-share ani kay na hibaw siya mahigala ining mga pamaagi ining pabrika ba, no. So mo ni atong tagagpagtagad karon atong tawagan ni Inday Ken Galinia basin og kuan sir mayong buntag ni mo da Sir Rone basin og sa imong signal siguro diha kay nagdagan man ning imong gisakyan kung naglisod mig kontak basing okay na dai na kontak na wala pa. So atong kontakon karon mga higala kay napod sa ikwan dili magring iyang phone. So unsa man to ganina siya may nitawag na to okay. So sige, pwede ka makatawag og balik sir kay mura man og kon. Unsa man atong pikas kon dili man on air. Dili man on air ng pikas.
O ato siya patawagon sa kwan 256-1918. Kung pwede sir 256-1918 lang katawag kay katong ganina dili man tuma on air gud namo nga linya. Dulo toy ang pikas linya dili ma on air kung makatawag ka kay para ma-explain po niya ba alan kanang pamaagi bitaw da sa safety ba niya ng pabrika mga sukitig paminaw. So kaning hitabuan no base sa tong interview sa NBI kadto in town Stephen Corilla ni agi kuno tulan. Pero ato ipaklaro ha ang nagsugo ang unang gisugo katong supervisor maoy nagsugo unya wa tumusugot kay mura og kwan siya. Kini si Stephen Corilla kung atong paminawon tong interview nato sa NBI, siya mo inisugot. So kakuyaw din ni magsusuroy ka anang kuan alan, masuguan niya ka alan. Okay. So ato ning tagag pagtagad mga kaigalaan. Pero kini mo kinani delikado mo gani kayo kanabang ang safety ba? Inani nga mga pabrika so nadaot to ilang machine gyud lan, no? Nadaot to ilang machine. Dunay kakulian gyud. Kay mo to na undang pagkaundang alas 9 pagod nasugod ka undang. So ilang giayo nila unya dayon gitistingag na pagka alas 2 na. Wala kay bawo nga duna pa tawo do sud. Pasting disgrasyaha in taon mga sukid tig paminaw. Straight to the point. Pasting disgrasyaha, no? Okay, so atong tagad pagtagad mga higala, kung ato ning paistorya siya kay sito mas laan kining pamaagi diha ba mga procedure sa pabrika mga kaigalaan. Okay, mo tawag siya balik sa atong pikas nga telepono. Sige sir, palihog kog tawag sir kay aron nga atong mapahibaw basad no kay say mga proper procedure din ha ba nga mahibaw-an nato nining ani. Labi na kining pabrika magud dili ko mo tuway safety officer ani nga kuan kay stricto kaning duli ani oy. Kani ganing sa media gani ingnon gani nga naay designate nga safety officer mo ni mauna. Samot ni pabrika lan. Nagani mga safety officer. So atong pagtagad mga kaigalaan kay ni asa tong linya si Mr. Ronnie Rosales. Doon na siya mahigalay kuan man siya kanang practitioner man gani siya mahigala sa occupational safety and health practitioner. So kibaw siya aning mga procedure ani ba? Nya listener man nato siya samtang nagdagan ang iyang gisakyan. Nya naminaw sa atong interview man ng importante nga maka-share siya nini. Mr. Rosales, may buntag nimo palihog kuno kog share be sa imong nahibaw-an labot ining safety ba? Inaning mga matang sa pabrika nga dunay daot nga machine, dunay hinluan nga machine, unsa may maayo ani, unsa may sakto gyud ani, Sir Rosales, sir. May buntag attorney. Yes sir, may buntag. In regards sa imong programa attorney regarding sa katong imong gidiscuss attorney, adunay gitawag na sa health and safety procedure kanang gitawag og lockout tag-out system. Okay. Nabutan na attorney na kanang plangka, for example, kanang plangka kung adunay mag-repair ni manghinlo, kanang plangka nga mo switch nanay kandaduhan na siya. Unya pagkandaduhan na attorney, ang kanang yabi ang maggunit ang katong yung supervisor o katong yung manager. Unya ang katong pagkandaduhan na to ni nanay gitag og tag from the word tag, taga na siya nga ayaw gamita o do not use. So na siya procedure. Kung yung tanan mo trabaho ato dito sa katong area, maghimo na sila og kanang attendance og nipirma unsa nga oras mo sulod, unsa oras mo gawa. So tanan patay 5 ka tawo mo sulod. Ang supervisor isa, so siya magbantay. Labi na katong isuod siya sa katong gihinluan na kung gitawag to siya og confined space. So meaning maghimo na ko siya confined space entry logbook. So na siya procedure nga, kung siya nisudit to, pirma ka. O, pag pirma, kung panigawas, o di yun napandaro kayo, nag-out pa. So dumaha, dudubol lang yung safety ng gamit na procedure. So na siya sa Republic Act 11058, kanatanan na ito mga health and safety protocol. Which, kung nakita, kung nasunod lang to si attorney, I think wala mahimo nga disgrasya na naitabo ni nga ito. Sakit ba, pamalandungo, namin procedure. Bitaw, kay kanang Republic Act 11058 nga imong gi-quote, mamana siya katong an act strengthening compliance with occupational safety and health standards and providing penalties for violations. Yan na, mo na sa balaura. So mo na nga gi-strengthen pa gyud ang ka-stricto. So I don't believe nga why safety officer at that time? Na sir, kay dili man na pwede nang usa ka pabrika kay apil mas balaod nga na health and safety officer. Oo. Hindi na pwede wala. Samot ugway health and safety officer og atong tuuhan tong gisulti sa NBI nga ang health officer ang safety officer ana samot kada kog liabilities management.
Wa sila Naalala safety po na officer. Republic Act 11058, murag naaya po na ang dole may inspector ang mo check ana sir kung kuan. Oo. Nabay health and safety officer dito during the kuan pag procedure ana. Oo. So sa laktod nga pagkasulti, kini inani nga nadaot do makina. Sa to pa nadaot na makina ang procedure na atong ayohon ni makina kay alas 9 pag kuno nadaot. So nakuha na nahunong ang ilang operation adto makina ha. So katong Yes, tanan nga mga tao nga moso dito, kinahanglan nakalagbok tong tanan. Mura man siya kanang kuno nga inig andar na nato ato okay. Count off sa tabi pila ka empleyado nga. Okay 1 2 3 4 ana. 10 ka empleyado tanan. Count off na tanan o nanas gawas tanan. Okay sige kay atong pandaron. Inana no? Pero kaya pag yung lockout tag-out, mo hindi pinaka-importante. Kaya di mo mo matangtang ang kuha na to, ang kantong kandado. Oo. Kaya kung dili to ma-check din mo kung pila ka buklisod dito. Sa katong, labi na katong isulod atong mixer. Oo. Confined space man to. So, ito, nakalag-out. Napat na to siya, attendance, isulod siya dito. Yan ay magbantay niya. Dili pwede isa ka tao. Body-body system na. So kung gi-follow lang ang health and safety protocol dito, attorney, I think walay madisgrasya. Mao gyud. Oh. Doon ay kakulian gud lagi ning kuan na sitwasyon na. Doon ay kakulian. Kay mismo gani ganang kuan, di man na basta-basta doon ang mga area anang bisan pa gani og way problema gani, bisan pa gani og functional na tanan ang makina. Na may mga area gid ana nga makasud kadto ra yung mga technicians, kadto ra yung authorized persons Yes, nga sir. makasud. Kini nga ning nakas packaging, dili ka authorized musud sa makina oy. Dapat competent person ang term na, naka-train siya unsa niya paghinlo labi na ingana. Nasa training. Dili pwede nga kuan lang, di man na basta-basta nga mag janitor na mo limpyo ra kag CR. Oo, bitaw. Limpyo og kanang lamisa maghugas plato. Oo. That is a machine. Oo. Machine ko na. So, sa imong tan-aw, sir, isip na suito ining ani nga mga procedure ani kadtong panahon na wa nila ma-follow, nag-inato lang sila, inato lang ba? Nga limang kag niagi ko to siyan, packaging ko siya na sign, niagi lang, sige, kalahinlo na ba? Mura gibunlot lang ba? Base lang pa ito wala mo kita kakita sa detalye po sa side ba? Base ang failure nila, ato lang natanawan doon, ang kanang natas gawas ba? Kaya dito sa nakasulod sa inner core ba? Kaya what, when, where, whom. Ato lang, opinion lang, basin lang ni ato, pamasin ato rin. Oh, kasabutan na, no? May epekto. So, based on facts, doon ay problema ng daan kay kanalang ko daan nga, packaging ko din assign. Unya, giinan lang sa ikaw lahinlo. So, doon ay problema ng daan din ha, nga, dili sa ang usa ka person who does not have the technical know-how, imong gipasudit sa makina. Train lang na. Siya nalay orientation, how to, ano nga, kanang, ang lockout system, kanang confined space. Confined space man to, Adorme. Kayang gitrabuhuan. So, dapat na siya confined space entry logbook, na siya confined space training, nga, unsay buhato, nimo, ano ba? Oo. Maogyod. Taon to. Looy taon. Unya katong ingon ni mga attorney ba? Kung lang gamay kong opinion katong dili mo tabang tong kuan katong ang main company na ba dito balaod attorney katong gitawag og solidarity liable, di ba? Katong main company kung di mo hatag tong sabot. Solidarity liable sila. Sumuna nga kuan. O kung dili yung tagaan sa katong ila agency sa tanan ni pangayo. Luoy itong mga anak attorney katong ingon nimo kung mo to kasi pag mo attorney ko amo sulti ko kay murag luoy itong mga anak kay ingon attorney nga. Wala gud in town ko anin town future ba. Mao gyud tulor ba in town kabuk manggagagmay pa mga bata. Puting luoy. Pastilan. So kini ba aron nga dili na ni mausab ang ani bitaw sir mo na nga artist nagpasalamat sad ko nga isip practicing yung kaani nga kuan area ba nga nakasulti sa kana kay katubitaw nga to mga empleyado sa pabrika bitaw ang atong ikatambag nila ba nga kanang og suguon ka dili man na insubordination og suguon ka kanang mga nalabi na makina iya mog sugot oy og dili mo na assign din ha. Actually sir nana sa Republic Act 11058 the workers have the right to refuse to work kung hazardous makita niya nga incompetent siya. Bitaw. Wala mga personal protective equipment na binag patagak siya maunsa pwede na siya mo refuse sir man dili pwede nga i-football kay subordination na sa atong balaod na sir. Anda kog sa ini kay gisugo dito nya naro bang supervisor at the time kay di man na pwede sagdan na sa litong hinlo do na maging team leader na naa diha unya imo lang nang okay lang kang nisuod na dito sa makina ng kuan so do na gid akong negligence in the part ini nila
Sir Ronnie Rosales, sir. Basit, sir, oo. O sige sir, salamat kayo sa paghatag panahon na to dito sir, sa DYHP. Salamat, sir. God bless nimo, sir. Salamat po sa imong kausa, sir. Salamat, mayong buntag. Mabuntag, sir. Straight to the point. Kana ginunday, kwanto, kay safety officer man na siya. Asakto to, plangka to, tangkahan gid. Kuanan gini mo ilak ginalan, niya doon ang yawi, ang magkupot siyawi, ang katong supervisor, way mo, kuanan ang yawi ha. Kay bisa pa og, way gi makabinuang ha, binuangan ni mo og bisa pa kanang nagkuan lang ka ba? Kay, kuan man, lakman, ang plangka. Doon lagi mga safety, makina ko na magisuod gud. So inani kadako nga kumpanya ni Mahigalang Rubina niya, nag-inato na sila day. Unsa man kanang ininsik lagi kaayo nga pagkakuan? Ha? Kadako ang kumpanya ha. Nya ako ba, kunan ninyo oy palihog lang kay tulo ka buk mga anak ini gagmay pagkaayo taon. Ha? Ang paminaw ko dahil Gokongway Group of Companies saro naman sa maka kuana na oy. Ha? Palihog lang ko no bi kay di pud bayat lalim mga higala may naning hitabo. Kinabuhi nang nakalas mga kaigsunan niya di para balalim ang pagkakalas taon kay sus lima kag naa ka na sauce pulverizer na pulbos ka mga sukitig paminaw. So kini ni ang atong panawagan ini ilang mga officers nga ako nagtuog yun nga kini si John Gokongwiron ang kalag ini may galaw ani may himuot ninyo dili ninyo ni atubangon ninyong responsibilidad. So palihog lang atubangan ninyo ning inyong responsibilidad nining kinabuhi nga nakalas in town. Ining maong panghitabo. Alas 8:59 na mga sukit di paminaw sa panuban karon sa atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Okay, wala matayong oras may gala aton lang tiwas og gisgot ni ubang adlaw pero at least aton lang gipaklaro nga katong NBI mga sukit di paminaw padayon ang ilang investigation og ilang gibutyag dayken nga kuan okay kana na ang kuan manggod kana natural ba murag maigking kagamay ba nga very early as now wa pa mahuman ang ilang investigation unya nakakonclude na bitaw nga way liability ang Rubina. Sumura og natural makuan gyud. In fact ang igsuon na kuan siya nga asaha mag-sure sa ta dire. So tres gipaklaro sa NBI ha nga initial pa to ilang kuan dili pa to mao. Kay sa atong interview may gala ang machine dunay kakulian. So adto na tugpas management ikaduha dunay mga kakulian sa mga empleyado dinha. Dili makita bag dunay mag-un-un dito. Nakuan lagi ni wala dili siguro intentional gyud nya kuan taon pod no. In fairness mahigala ba. Naunto dito dahil niya pagkano na napitaw sud. No? Doon na po negligence. Justisya, katarungan, radyo nga walay gikahadlukan. RMN. Attorney Rufil Banyok sa Straight to the Point.